Ininspeksyon na po ng lokal na pamahalaan po ng Bautista ang kasalukuyang sinasagawang pagsisimento ng farm-to-market road sa Barangay Vacante bilang bahagi ng pagpapatupad ng proyektong pang-infrastruktura para sa sektor ng agrikultura sa nasabing bayan. Ayon sa ulat, saklaw ng inspeksyon ng ongoing concreting ng farm-to-market and local access road at demo farm sa barangay upang masigurong maayos na takbo ng konstruksyon at pagsunod sa itinakdang plano at schedule ng proyekto. Batay sa detalye, ang proyekto ay may kontratang nagkakahalaga ng 979,000 pesos 62. Ayun, or 979,062 pesos. At target na matapos sa loob po ng 30 araw. Sinuri rin sa inspeksyon ang progreso ng trabaho at kalidad sa pagsasagawa ng kalsada na inaasahang magsisilbing daanan ng mga produktong agrikultura mula sa mga sakahan patungo sa pamilihan. Inaasahan na kapag natapos ay makakatulong ang farm-to-market road sa pagpapadali ng transportasyon at mas maayos na akses ng mga magsasaka sa pangunahing ruta sa nasabing bayan. IFM News. IFM News. IFM News.